Alam mo ba na noong 1954, naimbento ng isang Filipino engineer at physicist ang kauna-unahang two-way videophone? Tinawag ito ng inventor na si Gregorio Zara na Photophone Signal Separator Network. Noong 1960, sinubukan ng AT&T Company na maglabas ng mas high-tech na videophone pero hindi ito pumatok sa masa. Mula noong 1990, unti-unti na itong tinanggap dahil pinadali nito ang komunikasyon lalo na sa mga may problema sa pandinig. Ngayon, alam mo na! Mga numerong dapat tandaan sa inyong pagbiyahe. 136 para sa MMDA. Para naman sa NLEX, 35000 o kaya ay 580-8928. SETEX, 865-2030 o di kaya ay 0920-9672-839. TPLEX, 0917-888-0715. Sa mga dadaan ng Skyway, 318-8655. SLEX, 584-4389. Cavitex, 0918-9340713. Star Tollway, 752-2277. Laging maging handa upang ang biyahe hindi maantala. Magandang umaga, nagbabalik ang Panahon TV. Ayon sa Food and Nutrition Research Institute o FNRI, kada taon, higit 3 kilo ng bigas ang naitatapon ng bawat isang Pilipino. Hindi alintana ang hirap ng pagtatanim. Kaya naman alamin natin kung paano nga bang proseso ng pagtatanim at ang lagay ng panahon na kasama at importante sa tamang pagtatanim. Narito ang ulat ni Patrick Absuna. Agrikultura, isa sa mga pangunahing pinagkakitaan ng mahigit 26% ng trabahador sa Pilipinas. Bukod sa masaganang ani, isa ring dapat isaalang-alang ay ang pagpapanatiling na magandang kalidad ng ani. Maraming salik ang dapat alamin, kabilang dito ang weather condition, lowland at upland temperature, leaf wetness at relative humidity, ating niyang isa-isahin. Unahin natin ang weather condition o lagay ng panahon. Dito nakasalalay ang dami ng natatanggap na pag-ulan at init na mga pananim sa sakahan. Dahil ang Pilipinas ay may 2 season lamang, ang tag-ulan at tag-init. Sa pag-alam nito, matutukoy rin kung anong klase ng pananim ang maaaring itanim katulad na lang ng talong, patatas at kamatis kapag tag-ulan, habang mais, palay, mani at beans naman kapag tag-init. Dahil paiba-iba ang topografiya sa ating bansa, iba-iba rin ang temperatura depende sa lugar kung saan matatagpuan ang inyong sakahan. Meron itong 2 klase, ang temperatura sa lowland at ang upland. Ang lowland ay may layong 200 metro above sea level, habang ang upland naman ay may taas na 200 hanggang 500 metro mula sa level ng tubig ng karagatan. Importanteng malaman ang temperatura dahil dito nakasalalay ang maayos na pagtubo ng mga pananim. At dahil isang bigas sa may pinakamaraming binhi na itinatanim sa Pilipinas, alam nyo ba na ang ideal temperature upang maayos itong tumubo ay 21 degrees Celsius pataas. Ang humidity naman ang tinagal ng tubig sa hangin. Importante ito sa pagsasagawa ng halaman ng photosynthesis. Dito rin nakasalalay kung gaano karaming pesticides ang isasaboy sa mga pananim dahil indicator ito ng pests at diseases sa mga halaman. At ang leaf wetness, ito ay isang meteorological parameter kung saan sinusukat ang dami ng tubig sa dahon na karaniwang nakukuha sa hamog o mga pag-ulan. Kagaya ng humidity, sa pag-alam nito, mapipigil ang paglaganap ng fungus at mga sakit sa pananim. Importante ang bawat salik na ito sa pagpapanatili na magandang kalidad at masaganang ani ng ating mga magsasaka. Para sa Panahon TV ako, si Patrick Obsuna. Ngayong nalaman na natin ang iba't ibang datos at panahon sa pagtatanim, tingnan naman natin kung makikiayon nga ba ang panahon sa mga pangunahing taniman sa ating bansa at ilan pang datos na dapat ding matukoy sa pagtatanim.
Ayon dito, maulan ng panahon sa Bicol Region hanggang alas 8 ng umaga ngayong araw. Ang upland temperature 20 hanggang sa 31 degrees Celsius. Aabot naman ng hanggang sa 33 degrees Celsius ang lowland temperature. 60% hanggang sa 95% ang relative humidity o yung tubig na nasa hangin na tumutukoy din kung may peste sa mga halaman. At ang leaf wetness o yung hamog aabot ng hanggang sa 6 na oras. Samantala, dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng bansa, maganda at maliwalas ang panahon pero posible pa rin ang ilang mga pag-ulan hanggang alas 8 ng umaga. Ang upland temperature 16 hanggang sa 31 degrees Celsius, 23 at maring pumalo naman ng hanggang sa 34 degrees Celsius ang lowland temperature, 50% hanggang sa 90% ang tubig na nasa hangin at ang hamog aabot na hanggang sa 6 o 4 na oras. Bukod sa lagay ng panahon, syempre importante rin ang tamang lupa na pagtataniman. At kung ano man ang kondisyon ng panahon, kadalasan nakadepende rin dito ang kalidad ng lupa. Narito ang datos at ilan pang tips para sa mga ito. Ayon dito, wet and moist soil conditions sa Region 1, 2, at 3. Sa Cordillera Administrative Region, gayon din sa National Capital Region, wet and moist soil condition din. Gayon din sa Camarines Norte, Coron, at ilan pang at support area. Wet and moist soil condition din sa Cavite, Rizal, Alabat, natitirang bahagi ng Region 5, Samar, at pati na rin sa Puerto Princesa. Wet and moist soil condition din sa Cuyo, Bukidnon, at pati na rin sa Davao. Sa ganitong wet and moist soil condition, may mga halaman na mas lumalago at mabilis tumubo. Pero kung masobrahan ng tubig ang lupa, nakasasama rin ito sa tanim. Alisan ang damo ang paligid ng halaman at kontrolin ang pagdidili. Samantala sa natitirang bahagi pa ng bansa, dry soil condition na nanunuyo ang lupa sa mga ito. Sa mga bukod sa mga tips na ito, kung nanunuyo naman ang lupa, mas maraming tubig ang kailangan nito nang hindi rin manuyo ang mga tanim. Mainam ang paglalagay ng fertilizer o pataba sa halaman para mas maganda yung tubo nito. Bukod sa agrikultura, sa pangisda naman nakaasang hanap buhay ng ilan pa sa mga kababayan natin. Pero sa oras na makitaan ang organismong tinatawag na algal bloom, ipinagbabawal muna ang paghuli, pagkain at maging ang pagbebenta ng mga lamang dagat tulad ng shellfish. At ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, nakataas ang gale warning sa mga baybayin ng Dawis at Tagbilaran City ng Bohol. Gayon din sa Palawan, partikular sa Puerto Princesa Bay. Nakataas rin ang red tide warning simula pa noong September 26 sa Irong-Irong Bay, Silanga Bay at San Pedro Bay ng Western Samar. Gayon din sa Leyte, partikular sa Cancabato Bay at maging sa Tacloban City. Para sa ilan, kakayanin pa nilang mawala ng kuryente. Huwag lang ang tubig. Kaya naman ang pinagkukunan natin ng tubig, ang mga pangunahing dam sa ating bansa ay mahalagang mabantayan nang malaman natin kung sapat pa ba ang level ng mga ito. Narito ang datos na naitala kahapon. Ayon dito, mas bumaba pa ang level ng tubig sa Angat at Magat. Sa Angat Dam sa Bulacan, naitala ang 189.63 meters kahapon. Malayo pa naman ito sa 180 na critical level pero bumaba ang water level nito ng 0.11 meters. Bumaba rin ang tubig sa Magat Dam sa Isabela kung saan naitala ang kahapon ang 189.85 meters. Halos 2 metro o 20 metro pa ang layo nito sa critical level na 160 meters. Pero bumaba ang tubig nito ng 0.26 meters kahapon. Pero sa Pantabangan Dam sa Nueva Ecija, tumaas ang tubig nito ng 0.08 meters. Kahapon, naitala ang 208.82 meters. Ngayong nananatili pa ring mababa ang level ng tubig ng Angat Dam na siyang nagsusupply sa malaking bahagi ng Metro Manila at ilang pang lugar sa Luzon, ang National Water Resources Board o NWRB ay nagpaalala na sa publiko ng agarang pagtitipid at pag-iimbak ng tubig. Ayon sa NWRB, ang normal high level ng Angat Dam ay 210 meters. Malayo pa man ito sa critical level na 180 meters,
mababa pa rin daw ito para sa ganitong tag-ulan na panahon. Kailangan daw kasing masiguro na may sapat na level ng tubig na may susupply para sa milyong-milyong tao na nakaasa sa tubig nito. Ang pagbaba ng tubig ng Angat Dam ay dahil daw sa kakaunting ulan na nananasan itong mga nakaraang linggo. Ayon naman kay Sevilio David Jr., ang executive director ng NWRB, nasa 40 cubic meters pa rin ang alokasyon ng tubig para sa buwan ng Oktubre, mababa sa normal nitong alokasyon na 46 cubic meters. Pinag-aaralan pa ng NWRB kung babaguhin pa ba ang level ng alokasyon sa buwan ng Oktubre o Nobyembre. Diyan lamang po kayo at magbabalik pa ang Panahon TV. Narito ang mga numerong dapat tandaan sa oras ng sakuna. National Emergency Hotline 911, NDRRMC 911-5061, PAG-ASA 433-8526, MMDA Flood Control 882-4177, PVOGS 426-1468-79 at may local numbers na 124 o 125. Philippine Coast Guard 527-8481. Red Cross 143 o di kaya 790-2300. Department of Health 711-1001. DSWD 931-8101-07. Ang kahandaan, susi sa kaligtasan. Isang paalala mula sa Panahon TV.